Kenswall. Mag-stroll kami karon. So, laban lang siya na. Palit na ko guys sa kami na. So, palit na siya ko. So, wala siyang may palit guys. Aning tinda. Kasi ang tindahan mo atin? Masa ni? TG Mix na siya sa lower ground. Ground floor sa... Oo. Ground floor siya sa Ayala. Here, dagan silang stall. Laban lang. So guys, hindi ko na malit sa akong kuan for tomorrow na laag-laag for Medellin. And laban lang siya ta. No? Siya pa si Oxdy. Siya pa dyan na. Laban lang dita. And say hi ni ate. Hi ate. Correct is ate. Laban lang, no? Hi guys, it's me. Kanina nagkaan ko sa Ayala. So, nakakita ulit na hair removal cream. This one. So, both mo effective siya. Laban lang, no? Lower, fresh out East Atlanta with no mountains down. Fresh out East Atlanta, bump up like a traffic jam. I was quick to pay that girl like Uncle Sam. He go, hey, take it on me. Try to crave it on me. Ano sa nila din sa Try to kick it on me. Got the bacon on me. This is history and I'm making on me. One lane, close range, that beat. If it goes a million, that's me. I was getting more like baby. So guys, effective siya na ma-remove. Pero, nadugo ako na rin ko. In fairness, nakatangtang mo siya. Effective siya na matangtang. Epic feel ang pag-lower guys. So, ako lang sa YouTube kung saan siya. Bugo ang yan. So, mo ito. Katangtang ang ibang portion, which is sakto ko siya matangtang. Ka-dry yun siya daw. Then, imong i-wipe. So, ano eh. Ubari sa matangtang. Effective siya matangtang. Mabilihan. So guys, mauto siya ang moral lesson. Ang moral o ang lesson di ayudo. Guys, magbasa-basa na sa instructions sa atong bangalit before tayo i-apply sa pangawong para dili ta bugo ng tawon. Make sure to subscribe to my YouTube channel, like my post sa Facebook, and then follow my Twitter, and then Instagram. That's all. Like and share.